Alright. So, what's up mga lakay? Welcome back again to my channel. Ayan. So, Max si Kuya is andito ngayon sa bahay. Ayan. Kaya, magdadagdag siya ng accessories. Yung dito ko. Okay. Meron siyang aux light bracket. Yan lalagay natin. Tapos, cellphone holder. Bracket, cellphone bracket. Ayan. Tapos meron siyang yan laser gun. Ito mga lakay is dating ilaw ni Jigsy, motor ko. So binenta ko sa kanya mga lakay. So ito. So ayan. So ayan. So let's do it. So yan mga lakay, good morning, naimbak gabigat. Ayan. So wala tayong gagawin ngayon, kaya ito ang gagawin natin. Ayusin natin yung motor ni Kuya. Ayan mga lakay, no? So yun mga lakay, i-replace natin ito mga lakay kasi ako din lang ang naglagay nito. Ayan, kasi hindi na siya daw gumagana, hindi na daw umiilaw. So ngayon mga lakay is lalagay tayo dito ng bracket. Ayan, para sa ilaw niya. So yun mga lakay, pero babaklasin pa muna natin itong lahat. A few moments later. So, pag binaklas mo ganun malakay, makikita mo na agad yung putik. Ayan. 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 Kasi nga, open siya dun. Kaya yung putik tumataas dito. Papunta dito sa may panel. So, yan yung something issue. Ayan, Max. Ano? Ayan o. Putik. So, reconnect natin siya. Displace natin tong isang ilaw na sira. So, yan malaka yung mga socket ni laser gun ang lalagay natin dito. So yun mga lakay, naidugtong na natin. Ito yung socket ni laser gun. Ayan. So naipix na natin si relay. Andito si relay nya. So ayan. So ngayon next na ilalagay natin mga lakay itong ayan, aux bracket. Sinukat ko siya, kaya lang medyo alanganin yung sukat, malayo sa mga butas, kaya didiskartehan na lang natin mga lakay. So sa mga lakay, ito yung nailagay na natin. So bracket, nadiskartehan na natin. Dito lang kasi ang nagka-problema, dito sa gilid-gilid. Pero dito, may problem naman. So dito lang talaga malaki may problema. Ayan. So 1-0, nilagay na natin. So next, ito na lang. Malaki.
Tanyere, tanyere, nagato, tulong ko to. Malis kayo, maldito na di kayo ba nag-isturbo? Ayan po. Oh. Wow! One eternity later. Kahapon kasi mga lakay, wala siyang nabili na park light na nilagay natin dito. So ngayon lang siya nakabili. So ayun, nailagay ko na. Baga, so ilalagay na lang natin yung cooling dito at saka yung cellphone bracket mga lakay. So ayun. So ayun mga lakay. Kulay blue yung nilagay natin mga lakay. Tapos all good naman na yung ilaw natin. Ayan. So yan. So yan mga lakay. So yan mga lakay. Ang diskarte ko dito kasi di ko makuha kahapon yung isang araw. Itong parang clip na tumalakay is binaliktad ko. Ayan. Binaliktad ko to mga lakay para mailagay natin yung screw niya. Ayan. So, hindi ko madiskartehan kahapon kaya ganyan na lang ang ginawa ko. So, So, lagyan natin ng ganito lakay para mayroon siyang spacer dito. So, lagyan natin ng ganyan. So, yun. Tapos, stainless bolt screw. Ayan. So, lalagyan natin dito una mga lakay. Ayan. A few moments later. So yun mga lakay, nailagay na natin. So yun, okay. Ilagay na natin yung bracket. Yun. So matibay naman mga lakay, matibay. Yan. Problema lang nito, yung vibrate ng ulo nitong NMAX. Yan mga lakay. So yun, nagawa na natin mga lakay. Okay. Alright. So, halos ng mga accessories na mga tumalakay is second hand. Ito binili ko sa Baguio mga lakay. Ayan. Parang regalo ko na rin kay kuya ito. Nung hiniram ko tong motor. Yan, kasi ginagamit ko rin lang itong mga lakay eh. Ayan. Alright. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Ayan, tapos na natin. Tapos na natin nilagay yung mga parts ng motor. So, ayan, shoutout na lang sa inyo mga lakay. Huwag niyong makalimutan mag-like, and comment, and subscribe mga lakay. So, ayan. Shoutout sa inyo mga lakay. Woo! It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.